sobrang init. Pumutok naman yung ano mo. Ay. Sige. Actually, ano ko eh. So, this they are 2 set of gelatin. Yun, diba? Wala na, bagong bili ko yan. Wala na yung gano'n. One can of evaporated milk is 354 ml. Ayun, diba? Wala, la, la, la. Ayun, mayroon tayong konting lalagay na condensed milk. Tapos ito yung ating young coconut. Ilalagay natin dito. Ayan. Uy! Yan na, oh. Kailangan mo to, di ba? Para. So, mayroon tayong cracker or skyflakes. Yan. Kasi halo din natin. Wow! Sarap yan, promise. Ayun. Kailangan natin tikman. Yung gulaman na green. Parang may. Ayan. Green grass. Alright. Ay, sarap na to. So, ito yung ating gulaman o gelatin na pula. Ihalo natin yung ganyan. Busin na lang natin ito. Yan, masarap na pala. Sarap. Na ingredient. So, yun ating sago. Lagyan din natin ng sago. Yan, masarap. Ay, sarap. Ayun, perfect. Oh my goodness. Oh my gulay. Ayan. Love. May nakasalang pa ba? Yan. Di ba? Mas lalong sumarap. Ayun. So, lagay lang natin ito sa ref para lalamig. Buko salad with gelatin. Ayan, sarap.